Hi guys! Hello mga kalugar! Hello mga Oragon! Welcome back to my channel, the Iwalski World Channel. So for today's vlog, andito tayo ngayon sa Kapitolyo. Ayan, di ko alam kung bakit siya tinawag na Kapitolyo. Pero siguro dahil doon sa kape, no? Tapos nilaglagan lang nila ng tolyo. So ito yung isa sa bago, actually, matagal na to actually, nang i-develop ni Yorme yung plaza na to. So isa to sa sa kanilang pinagmamalaki dito sa plaza na to. Ilaw na yun, alas 6. Hi guys! For today's video, nandito kami ngayon sa Kapitolyo. Ayan. Ang kilalang kapihan malapit dito sa City Hall. Ito yung ating mga kalugar, mga Oragon. At meron tayong isang baita. Ayan. So kung maliligaw kayo guys dito sa may City Hall, pwede nyo puntahan itong Kapitolyo. Bakit tinawag siyang Kapitolyo? Kape. Kapehan sa Kapitolyo. Ayun lang pala ibig sabihin nun guys. Kasi Kapehan kape, sa Kapitolyo. no? Kaya Kapitolyo. Ano ba yun? Lapit sa ano? City Hall. Ayan yung plaza malapit sa City Hall. Ayan yung mga makikita nyo dito, mga endangered species. Wala pang ilaw. Mamaya maganda yan. Magkakailaw yan mamaya. Ba yan? Naka-video pala ito. So habang yung mga kasama ko ay bumibili ng kape sa loob, ako muna yung bantay dito sa labas. Kasi ito yung kanilang mga bike, bisikleta. Actually guys, marami na mga pagbabago dito sa park, dito sa Liwasang Bonifacio actually. Kasi yung Liwasang Bonifacio is nandun lang siya guys. Yun lang yung guys, yung Liwasang Bonifacio. At marami na rin siya dito ang mga pagbabago. Especially yung plaza dito, ayan. Para siya guys, Singapore. So kung makakarating kayo dito, pwedeng yung bisitahin to. Kung naghahanap kayo ng pasyalan na medyo, syempre walang masyadong gastos, family bonding lang yung habol ninyo, pwede kayong pumunta dito. Kasi doon sa park na yan, umupo lang kayo dyan o di kayo magdala kayo ng pagkain with the family, okay na siya. Sulit na yung magiging pamamasyal nyo dyan. So hopefully guys, makabisita kayo dito. At para makita nyo yung effort naman ni Yorme dyan. Kudos naman kay Yorme Isko Moreno. Yung City Hall pala guys, nandun lang siya. Hindi siya masyado makikita dahil ang daming mga halaman. Ayun, very refreshing yung sitwasyon dito guys, dito sa park na to. Kasi dati kung nakarating na kayo dito, dati ang daming mga tindahan ng pagkain, as in talagang labo-labo siya. Pero ngayon talagang pwede mo na siyang ipagmalaki. Ayan, so I hope guys makabisita rin kayo dito one time. Ayan yung aming mga bisikleta. So, ayan, tatayo tayo ng kaunti. Ayan yung kanyang park. Para siyang may pagka-similarity siya sa Hong Kong or di kaya sa Singapore. So, parang ganito yung style niya, guys. Kaya kapag pumunta kayo dito, sulit na sulit naman talaga. Ayan. O, diba? Tapos andun yung Liwasang Bonifacio. Tapos ngayon guys, ginagawa na rin nila yung yung parang tawag yan, yung sahig ba yan tawag dyan? Nilalagyan na rin nila ng design yung sahig. So mamaya, actually mamaya, siguro mga around 6 o'clock, bubuksan nila yung mga ilaw sa mga puno. Yung parang asin. Yung parang ganito guys. Ayan.
Sa gabi mas maganda to kasi parang may mga alitap-tap siya. So hopefully guys, makabisita kayo dito sa park na to. Dito lang sulit na kayo. And I hope you can consider to please visit my Iwal's World channel. Ayan. Ang ating pa-t-shirt ni Mayor. Sana mabisita nyo yan guys. At saka subscribe na rin kayo. Pero for the meantime guys, ay magkakape muna kami dito sa Kapitolyo with my friends. Ayan. Ang pinakamayaman ng Antipolo. Naiya siya pero yan yung pinakamayaman. Hindi lang siya masyado nagpapakita. Ayan guys, baka kasi makasalubong niyo siya. Naiya na siya guys. See you guys around. Pasok sa loob ng Kapitolyo. Meron naman tayong mabibili doon. Ayan, doon sa turo-turo doon. So ito yung in-order namin. Gulaman, ayan. At saka pansit canton. Tapos, ayan. Ito guys yung pinakamayaman ng Antipolo. Wala kasi may mga video. Ayan guys, so may mga family bonding, ayan, 'di ba? So guys, ayun yung Kapitolyo. So kapag medyo medyo social kayo, doon kayo syempre. Pero pag parang yung venue lang yung gusto niyo puntahan doon, pwede naman meron siya doon sa labas. Tapos yung pagkain, pwedeng bili kayo sa ganito. O, 'di ba? Yun yung lakas makatipid at the same time nag-i-enjoy kayo. So it's not necessarily naman na doon kayo bibili sa loob. Pero kung kaya nyo naman, pwede naman siya. Pero kung sa tingin nyo mas okay naman kayong bumili dito, ayan, di ba? Pwede naman siya. Kasi meron nga siyang libreng upuan doon, guys. Ayan lang. So ito nga pala guys yung University of Manila. Ayan. Universidad de Manila. So actually, hindi ako dyan nag-aral, guys. Plano ko dati pero hindi talaga, hindi pwede guys. So ayun lang guys, small glimpse ng Manila. Tapos yun, andun yung LRT. Malapit ito guys sa Central Terminal. Bibili rin ako ng pagkain. So guys, kakain muna kami ngayon. Ayan ang mga pagkain namin. O diba? Kapitolyo, pagkain. Pero enjoy lang tayo guys dito, di ba? Ang importante mabusog tayo. Ito pala yun. Sa'yo pala. Sorry. Ano naman sinabing akin yan? Ay, may ketchup pa. May picture tayo. So guys, inabot na tayo ng gabi dito sa park, sa Liwasang Bonifacio. Ayan, yan yung harap niyan is yung yung shrine ni Bonifacio. Tapos ayan guys, yung ating City Hall ng Manila. So ayan naman yung Universidad ng Pilipinas, yung building na yan. So as you can see guys, ayan, nagsimula na nilang ilawan yung mga puno. Lalo na sa gabi guys, maganda yan para siyang mga alitap-tap. Ayan, so if you're looking for like papasyalan ng pamilya ng magkakaibigan, pwede nyo bisitahin ko. Sulit na sulit siya guys. Kapag kayo nagutom, may mga kainan naman siya doon. Malapit sa may Kapitolyo. May mga kainan doon, mga mura, yung mga stall, ganon. So pwede kayo guys kumain doon. Not necessarily naman na magarbo at magastos yung mga kakainin nyo sa labas. So dati may mga patugtog sila dito guys, ngayon parang wala atang patugtog. So guys, nandito na tayo sa harapan ng shrine ni Bonifacio. Ayan. Tapos nandito na yung City Hall guys. So ito na yung kanyang pinakaharap. Sayang, mamaya pa siguro yung bubuksan nila. Pero actually guys, ang bago dito ngayon is meron na silang nilagay na fountain. Ayan, dyan, sa harapan na yan. So mamaya siguro papaandarin nila yan guys. Bubuksan nila yan, pero kasi maaga pa ata, kaya hindi pa nila binubuksan.
Yun guys, yung daan na yun, yung mga sasakyan na yun, yung mga papunta on the other side, yung mga papunta ng Buendia. Ayan, tapos ito naman dito sa ano, yung nalito ako. Quiapo. Ayan, yung Quiapo, Divisoria sa ito guys, papunta dito naman, yan yung mga papunta ng Quiapo, Divisoria, ayan. Pwede rin Cubao, pwede rin Fairview. Dito sila dumadaan eh. Okay, okay. Ha? Sa gitna. Gitna ang bike lane. Oo. So ngayon naman guys, nandito na kami sa Luneta. Bago kami pumunta na, umuwi pala ng bahay. So, Sure tayo ng mga... chinet namin first date with yung sitwasyon ng Luneta. So pag pupunta kayo dito guys, kinakailangan meron kayong face mask at saka face Hey! shield. What's up? Ayan. Sige na kayo. Which one ba? But where are we going? Pwede din mo na, right side. Right Tingnan side. natin yung bike lane. Ikot tayo. Pakinyan tayo. Oo, mamaya na Para dito. hindi tayo magka-counter. Saka pag dito din tayo lalabas mamaya. Maikot tayo. Ganito. Tapos Ayan, magkita-kita so- tayo sa Rizal. Doon. Sure tayo doon. Oh, sige. Ayan guys, so magbabike muna kami dito sa loob ng Luneta. Luneta Park, ayun yung Luneta Park guys. So huwag niyo kalimutan guys, kung pupunta kayo dito, especially yung mga nagbabike, dapat meron kayong face mask at saka face shield. Kasi pag wala kayong face mask at saka face shield, hindi nila kayo papapasukin. So ganun pa rin, same protocol. So kinakailangan yung magsulat sa isang papel ng inyong pangalan at ng inyong address, tapos temperature. Then after that, may konting disinfection, tapos yun, good to go na kayo, pwede na kayo pumasok sa loob ng Luneta Park. So ganun lang guys, yung small tips natin sa inyo. So see you guys around.